Aya! Ate ka! Kasagay ka mo! Suman! Sumbagay na ito na eh! Tanatan mo magkasuman! Apel ka? Ayan eh! Huwag may dayo eh! May nakidang-dang ba? May kayo nung bagbag! Hindi nung takay! Nana po na yung bataan eh. Sige pangitag dayom, sukur, bag mapildi. Uy! May ring boy! Napo dyan nagdula! Layer ni ba? Ilaya yun eh! Uy! Daydayaw! Saan? Singkota! Uy! Nangagit! Sige! Kani! Warta na ni! Ali! Sige! Ilaman! Natuli na day ka! Ka! Mabuti ka! Dula na ka! Sige! Muin! Kung pangunta na si mo! Saman! Kung sa'yo pinakakusog mo sa'yo pong itlog, bain na manok o bain na pato? Bayot! Bis ka pag doon mong itlog, apila pa ng hotdog! Muing! Sige, magkagawit! Saman! Dula na ta! Saman! Polsong ko? Muing! Saman! Makikwarta? Ah! Kung kadaw ka! Sige! Bugiro-bugi ka! Mura po ka na tuli! Sige! Subukan natin! Kasi masira mo lang! Bukasin na ito yung sarila! Muing! Natin! Buwan mo sarila mo! Pagkina natin! Astig ka talaga! Bula natin! Ha-ha! Akin ang bulak ko! Patay! Ate ka! Kasagay ka mo! Saman! Sumbagay na ito na eh! Ate ka! Kasagay ka! Sumbagay na ito na eh! Bakit kasagay ka? Wag! 2 points na! Buti kasagay ka! Natalang ko kay mabalik ako! Wag! Natakot niya! Natakot niya! Patay na ba? Suko, mandi mapilde! Kain juga katawa na ka! Boing! Dagan mo ang hingin! Ay! Ako ko lagi mapildi, tarawa yan ang gigukudang niyang gikalaban oh. Ano mo magkasuman? Apel ka? Isog kayo mura magdi gamayng tao. Ubi na to. Boing!